Sa ilalim ng kabilugan ng buwan ay matatagpuan ang tatlong natitirang demonyo ng Demon Human Path kung saan tumatakas sila sa loob ng isang kuweba at may kinakausap sa isang bola ng kristal. Pinapaalam ng kinakausap nila na Vermilion Bird mula sa bola ang pagpagulat nito dahil namamatay si Luo Humo. Ipinapaliwanag sa kanya ni Patriarch Bloodfin na pinatay siya ng isang henyo mula sa Heavenly Immortal Manor. Dagdag pa niya na hindi lamang ito ngunit pati silang lahat na nakipaglaban at nagtrabaho para sa Devil Race ay malubhang na kung saan pati ang Fend Emperor ay namatay. Nang hihinayang ito ngunit walang pakialam ang kanilang kausap dito at pinapagalitan pa sila habang tinatanong ko kailan pa sila ang nagsimulang pagtrabahuhan ang mga True Devil nang hindi ipinapaalam ang tungkol dito sa kanya. Tinatanong niya ang mga ito kung pinaplano ba nila ng pagtaksilan ang mundong ito. Ang tatlong ito na naririnig ang tanong ay hindi na lamang makasagot at natatahimik habang iniisip na kasalanan ito ng kanilang kausap dahil hindi ito gumawa ng kahit anumang aksyon para tulungan sila kaya naman kinuha ng Devil Clan ang pagkakataon na yun para kausapin sila at gumawa ng alok. Matatapos ang kanilang usapan at mula doon ay nagpapas siya ang Findish Arhat na hindi na siya maglalaro sa mundo ng mga mortal at pinaplanong magtungo na sa mundo ng mga immortal kagaya ng Demon Lord. Tinatanong siya ng white-haired finned lady kung nakakasiguro na ba siya sa kanyang desisyon dahil sa kanyang kasalukuyang cultivation ay siguradong hindi niya magagawang kumpletong may panganak muli kahit na magtungo na siya ngayon sa mundo ng mga immortal. Ipinapaliwanag ng Findesh Arhat na alam ng lahat na kung mas mataas ang cultivation bago magtungo sa mundo ng mga immortal ay magiging mas mataas at pasabog ang mataas ng kanilang cultivation sa hinaharap ngunit natitigilan na ngayon sila dahil walang patutunguhan ang patuloy nilang pananatili sa mundo ng mga mortal kaya naman sa halip na mamatay lamang doon at mabura ng tuluyan ang kanyang cultivation ay mas nanaisi na lamang ng Findesh Arhat na manatili sa upper world. Habang sinasabi ito ng Findesh Arhat ay may natatanggap silang bagong tawag. Sinasabihan sila ni Dawes Juyan na huwag masyadong magmadali at ipinapaalam sa kanila na darating ito sa loob ng limang daang taon sa pinakamatagal at bababa para magpunta sa mundo ng mga mortal. Kapag nagawa na raw nito na masira ang Heavenly Immortal Manor ay tutulungan niya sila na magtungo sa mundo ng mga immortal. Sa alok na ito ay natatagalan sila at sinasabi ni Patriarch Bloodfiend na masyadong mahaba ang limang daang taon. Tinititigan lang siya ni Daoist at at sinasabihan siya na kung saan niyo siyang tutulungan para sa sirain ang Heavenly Immortal Manor sa ipapakilala niya silang lahat sa isang sekta sa Upper World na maaari nilang sandalan at maaasahan. Maliban pa rito ay ibinibigay sa kanila ni Jiu Yan ang mga piraso ng buto na may Jin Tangga at pinapaalam sa kanila na kailangan nilang itago ang mga bagay na iyon ng maayos dahil kung liliwanag ito ay nangangahulugan lamang na bumababa na siya para magpunta sa mundo ng mga mortal. Tinatanggap ng tatlo ang alok na ito at ipinapangako kay Jiu Yan na gagawin ang kanilang makakaya para tulungan siya. Dagdag pa ni Julia na para naman sa Devil Clan ay hindi nila kailangan pang pakialaman ang mga ito dahil aatakihin na sila ng Heavenly Court sa lalong madaling panahon kung saan buburahin nila ang mga ito. Nakikinig ang tatlong ito at sumusunod sa utos na manatili muna sa mundo ng mga mortal. Dalawampung taon na lamang ang lumilipas at matatagpuan ngayon si Dao Comprehension Sword sa labas ng kuweba kung saan matapos na makabalik si Suki ay pinaalis siya ng kanilang master mula sa kuweba at wala na siyang natitirang pagpipilian kung hindi ang magtayo ng kanyang sariling kampo sa labas kung saan madaling lumilipas ang dalawampung taon. Pagkatapos ng matagal na panahon ay wala pa ring balita mula sa kanyang master na hinahayaan siya ng makabalik. Naiiyak na lamang ito na nahihiga at iniisip na ayos lamang ito noong bumibisita ang mga asawa ni Hanju at kinakailangan niya na umalis. Ang hindi niya maintindihan na pagkatapos ng dalawampung taon ay hindi pa rin siya ipinapatawag na bumalik kaya naman ano ang nakuha sa interes ng kanilang master sa lalaking iyon. Nagmamakaawa na lamang siya ng hajisan paalisin sa kuweba dahil kayang kaya pa rin ito na pataasin ang spiritual energy ng kuweba. Naiipon ng spiritual energy sa kanyang katawan kung saan wala na siyang lugar para pakawalan ito kaya nagmamakaawa siya sa kanyang master na muli siyang tawagin. Habang iniisip ito ay dumarating na nga ang utos mula kay Hanju na hinahayaan si Dao Comprehension Sword na pumasok sa kuweba muli. Kumari pa ng takbo si Dao Comprehension Sword pagkarilim dito at kaagad na nagtutungo sa kuweba. Tumatabi ito kay Hanju at kaagad ni tinatanong ang kanyang master kung may kinakailangan ba itong mula sa kanya. Kinikilala ni Hanju na baka naging mahirap para kay Dao Comprehension Sword na manatili sa labas sa lahat ng mga nagdaang taon kaya naman simula ngayon ay maaari na siyang bumalik muli sa kuweba. Habang nasa loob ng kuweba ay lumilingon si Dao Comprehension Sword at hinahanap si Suki na tinatanong ang kanyang master kung saan nagpupunta ito. Itinuturo lang naman ni Hanju ang isang butas sa lupa na patuloy na ginagawa at ipinapaliwanag na sinabihan niya si Suki na gumawa ng kanyang sariling tirahan doon para magkaroon siya ng personal na espasyo para sa kanyang cultivation. Maliban pa dito ay mas mataas din ang kalidad ng spiritual energy doon. Binibigyan niya si Dao Comprehension Sword ng isang utos para ipalam sa lahat na walang sino man ang maaaring istorbohin si Suki nang wala ang kanyang permiso. Kaagad na sumusunod dito si Dao Comprehension Sword habang si Suki naman ay matatagpuan na ipinagpapatuloy ang kanyang malalim na paghuhukay. Alam ni Hanju na ito lamang ang tanging paraan para mabawasan ang kamalasan na dinadala ng kanyang disipulo at umaasa siya na gagana ang kanyang plano kasama na ng napakaraming selyo na ilagay niya doon. Sa ilalim ng kuweba ni Hanju ay patuloy sa kanyang paghuhukay si Sukino sobrang natutuwa ng marinig nito na magkakaroon nito ng kanyang sariling personal na espasyo para sa kanyang cultivation dahil inaakala nito na bibigyan siya ni Hanju ng kanyang personal ng mga pagtuturo. Kumakaripas ng takbo si Dao Comprehension Sword papalabas para ipaalam ang utos ng kanilang master habang si Han Ju ay nag-iingat na lamang at napapaisip na dapat gawin ng isang tao ang kanilang makakaya kung nabibigyan sila ng pagkakataon dahil hindi naghihintay ang oras para sa sinuman. Habang pinupulot ni Hanju ang kanyang heaven evading stone mula sa tabi ng kanyang libro ng kamalasan ay iniisip niya na aabutin siya ng isang daang taon sa pinakamatagal ngunit kahit na ganoon pa man ay kailangan niya na magkaroon ng breakthrough para makaabot sa level na mas mataas pa sa Mahayana Realm dahil sa kasalukuyan ay nasa ikaapat na level na ng Mahayana Realm si Hanju. Habang nakaupo doon ay nakakatanggap ng notification si Han Ju na ipinapaalam sa kanya na nagtutungo na si Ji Kung sa mundo ng mga immortal kung saan matindi ang pagtaas ng kanyang providence. Nagugulat dito si Han Ju ngunit ang mas nakakuha ng kanyang pansin ay nang malaman niya na bumabalik si Ji Xian Shen sa mundo ng mga mortal pagkatapos nito nang maabot ang Mahayana Realm. Ipinagtataka ni Han Ju kung bakit nagbabalik sa Ji Xian Shen at hindi ba nagtutungo na ito sa mundo ng mga immortal. Napapaisip na lamang siya kung gumamit e parang isang uri ng secret technique mula sa Heavenly Immortal sect para pansamantalang iwan ang mundo ng mamutal at makabalik muli. Nakikita din ni Han Ju na aksidente na kakapasok si na Hang Shen at Chang Yu sa Temple of the Land Deity na ipinagtataka ni Han Ju kung ano yun. Habang kinakalkal ito ay may napapansin na lamang si Hanju dahil may isa pang page ng notification at pagbukas na ito ay nakikita niya na punong-puno ito ng notification tungkol sa kanyang disipulo na si Fang Liang. Napapagalaman alaman niya na aksidente na nakakapasok si Fang Liang na ang Ancient Forbidden Ground at naging may-ari ito ng isang hindi mapapantay ang Divine Sword na kalaunan ay nagagawa niyang gisingin ang Sword Spirit nito at nakukuha ang Sword Technique mula sa espada. Nakakain din ito ng Heaven and Earth Divine Fruit kung saan mabilis na pinapatakas ang kanyang cultivation. Nagagawa nito na makapasok sa Heavenly Immortal Manor na pinapataas ang kanyang providence kung saan nakukuha niya ang pagkilala ng sect master ng lugar na iyon at nakakatanggap siya ng isang secret technique. Sa kanyang pagbisita doon ay aksidente niyang nakasalubong si Ji Xian Shen kung saan nakakatanggap siya ng mga rito at napapataas ang kanyang sword art. Nagawa rin niya ng makasalubong ng isang demonic human cultivator na lubhang napipinsala kung saan pinatay niya ito at nakakakuha ng napakaraming pill. Inagtas din niya ang isang misteryosong nilalang na binabasbasan siya ng Providence at sa huli ay nagagawang makuha ni Fang Liang ang pagkilala ng soul intent ng isang senior mula sa Heavenly Immortal Manor kung saan nagagawa nitong matuto ng isang napakalakas na mystical power. Sa lahat ng nakamit ng kanyang disipulo ay pinupuri siya ni Han Ju at sinasabi na nakatanggap ng siyam na masa rating oportunidad si Fang Liang sa loob lamang ng dalawampu na taon kaya naman napapaisip si Hanju kung ang lahat ba ng may titulo na Son of Heaven and Earth ay napakadaya. Napapaisip tuloy si Hanju Ju na baka sa oras na magbalik ang batang yon ay nasa Mahayana Realm na ito at siguradong kakatakutan siya ng lahat ng nasa bundok. Pagkatapos nito ay nakakatanggap ng isang sound transmission technique si Hanju mula kay Xian Shen na tinatawag ang kanyang pansin at ipinapaalam sa kanya na ninanais nito na magkaroon ng sparring dahil nagagawa na niya na maabot ang Mahayana Realm. Hindi makapaniwala si Hanju na hindi pa sumusuko ang lalaking ito sa paghamon at lumalakas ang loob dahil nagagawa na tayo ng maabot ang Mahayana Realm. Kahit na alam ni Hanju na mananalo na siya laban kay Ji Xian Shen ay sinisiguro muna nito at nagsasagawa ng isang simulation trial laban sa kanya. Medyo malapit na ang naging resulta ngunit buti na lamang ay nagagawa niya itong durugin sa loob ng isang segundo. Ikinikwento ng pagkatapos ng digmaan sa pagitan ng demonic human at righteous path ay marami sa mga sacred land ng heavenly immortal manor ang tinugis at hinabol ang mga demonic human cultivator na parang mga gutom na tigre. Sa kasalukuyang panahon ay masyadong natatakot na ang mga demonyo na ipakita ang kanilang mga sarili at dahil dito ay nagiging payapamuli ang mundo. Dahil sa nangyaring digmaan ay nagsimulang maintindihan ng righteous path ang lahat ng mga pagkukulang nito pagdating sa kanilang kabuuang lakas pagdating sa pakikipaglaban kaya naman napakaraming sekta ang ginagamit ang kanilang pinakamalakas na henyo para umakit ng mga bagong disipulo. Sa mga henyong ito ay si Ji Xian ang pinakakilala at pinakatanyag na henyo sa kanilang lahat na sumikat sa pagpatay sa isa sa five fins na si Luo Qimo at pagpatay ng milyong-milyong demonic human cultivator kung saan walang sino man ang nakakapantay sa kanya pagdating sa kasikatan. Kahit na ganito paman ay wala pa rin nakakakilala sa tunay na pagkatao ng misteryosong cultivator na pumatay sa Find Emperor kaya naman hindi pa maaaring makampante si Ji Xian Shen at talaga ang titulo ng pinakadakilang cultivator sa buong mundo. Ang balitang ito ay ang nagiging isa sa pinakamalaking hadlang sa isipan ni Ji Xian Shen. Habang nakapatong sa isang puno at natutulala sa tanawin ay iniisip ni Ji Xian Shen na natalo ito sa Find Emperor noong dahil masyado siyang pabaya. Kahit na hindi pa niya nagagawang maabot ang Mahayana Realm ay nagmadali ito para patayin siya at nawalan siya ng oportunidad na kinuha lamang ni Hanju. Lumalakas ang loob ni Ji Xianxian dahil ngayon na nagagawa ninyong makapunta sa Mahayana Realm ay nakakasiguro ito na magagawa na rin niya na talunin ang Find Emperor. Alam niya na ang magiging laban niya ngayon ay natitirang pagkakataon para patunayan ang kanyang sarili at pagkatapos lamang na matalo niya si Guan Yu na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin niya kilala na si Han Ju ay tsaka na lamang siya magiging ang tunay na pinakadakila sa buong mundo. Alam ni Ji and Shen na hindi na kinakailangan ang laban na ito ngunit namatay ng napakabilis ang Fend Emperor na nagiging dahilan ng sitwasyon niya ngayon at dahil namamatay lamang ito sa isang atake ay siguradong hindi naman ganoon kalakas ang Fend Emperor. Dumudulong si Ji Xian Shen at sinasabi na gusto niyang labanan si Han Ju ng patas at nais niya hayaan ang buong mundo na makita kung sino ang pinakamalakas sa kanilang dalawa. Sinasabi nito na kung magagawa niya na talunin ang Find Emperor ay kayang kaya rin niyang gayahin ito. Habang nakatayo doon si Ji Xian Shen ay pumupunta si Han Ju sa kanyang likuran at lumalapit sa kanyang tenga na tinatanong kung ano ang ibinubulong ni Ji Xian Shen doon. Nagugulat si Ji Xian Shen dito at nahihiya na lamang dahil mukhang narinig ni Han Ju ang kanyang mga pinagsasabi. Napapaatras na kaunti si Ji Xian at bubunuti na sana ang kanyang espada ngunit inilalapat ni Han Ju ang may nito sa kanyang likuran. Habang tinititigan siya ni Han Ju ay hindi makawala si Ji Xian sa kanya. Iniisip na lamang niya na hindi man lang niya napansin si Han Ju na lumapit sa kanya at mukhang ang pagkamatay ng Find Emperor ay hindi lamang isang simpleng bagay at talagang malakas ito. Bumabalik tayo sa nakaraan kung saan nilalabanan ng mga miyembro ng 12 Disciples si Ji Xianxian kung saan lahat sila ay napapaatras na lamang sa kanyang kapangyarihan at pinapadistansya ng piraso ng kanyang espada. Habang pinapabalik ni Ji Xianxian Shen ang kanyang espada sa dati nitong anyo ay tinatanong niya si Elder Ji kung kamusta ang kanyang mystical power. Pinupuri lang naman siya ng matanda at sinasabi na mukhang nilalampasan na siya ng kanyang estudyante at lubos niya itong ikinatutuwa. Ipinapaliwanag ng matanda ang ito na ang kanyang apuway na si Ji Shen ay nagagawang patayin ng isa sa Five Fiends bago pa nito marating ang Mahayana Realm at ngayon na nagagawa na nito na maabot ang cultivation level na ito ay nahihirapan na silang lahat na umatake kahit na sabay-sabay na umatake ang mga elder sa kanya. Dahil dito ay pinapaalam ng matanda na karapat dapat na si Ji Shen para subukang kunin ang titulo ng pagiging pinakadakila at pinakamalakas sa buong mundo sa kanyang pangunguna ay siguradong may pagpapatuloy ng Heavenly Immortal Manor ang dakila nitong kasaysayan ngunit may isang bagay lamang na tumututol sa kanya dahil ang cultivator na kinikilala bilang ang pinakadakila sa buong mundo ay ang mistrayoso nila lang na iyon na nagagawang patay ng Find Emperor gamit lamang ang isang atake. Matapos ng pagyayabang ni Ji Xian Shen ay nandidilim ang kanyang ekspresyon ng marinig ang sinabing ito ng kanyang master. Nagugulat na lamang ito at ngayon nakaharap na niya si Han Ju ay nasa harapan na niya ang misteryosong nilalang na tinutukoy nila na nagagawang tapusin ang pagwawala ng Fend Emperor. Alam din ni Ji Xian na kung hindi nila magagawang malaman kung sino ang pinakadakila sa kanilang dalawa ay siguradong malaki ang kanyang magiging pagsisisi. Habang kaharap ngayon si Hanju ay personal niyang ipinapaalam dito na nagagawa niyang maabot ang maayan at nakakuha ito ng isang bagong mystical power. Ipinagayabang ni Ji Xian Shen kay Han Ju na ang lahat ng elder ng Heavenly Immortal Manor ay nagagawa ng talunin kahit na sabay-sabay pa silang umatake sa kanya at idinideklara na kung magagawa niyang talunin si Han Ju ay siguradong makukuha na niya ang titulo ng pagiging pinakadakila at pinakamalakas sa mundo. Habang naruroon si Hanju ay nagsisimulang siyang mapakamot ng muka at napapalalim sa kanyang pag-iisip. Nagsimula ng maintindihan na mukhang iniwan ni Ji Xianxian ang mundo ng mga mortal para magkaroon ng breakthrough. Mula na rin sa simulation trial ay nagagawa na ni Hanju na maranasan ang kanyang bagong mystical power at ang kapangyarihan nito ay medyo katamtaman lamang at sakto na ang taglay na lakas. Naguguluhan si Han Ju na nag-iisip doon na inaalala na kung hindi niya magagawang kontrolin ang kanyang kapangyarihan siguradong magiging malaking problema para sa kanya kung mamatay ito sa isang atake lamang. Ang malalim na pag-iisip ni Han Ju at ang itsura nito na naguguluhan ay nagbibigay ng maling balita kay Ji Xian Shen na iniisip na ang pagkusuot ng mukha ni Han Ju ay senyales lamang ng pagkatakot nito sa kanya. Dahil dito ay napupunta siya sa ideya na mukhang kaya na niya na maging ang pinakamalakas na cultivator sa buong mundo. Nagkakaroon ngayon ng tiwala sa sarili si Ji Xian Shen at iniisip na lamang na mukhang masyado niyang iniisip ng malalim ang tungkol dito at hindi na nila kinakailangan pa ako na magkaroon ng isang sparring ng palihim dahil kung magpapatawag si Ji Xian ng mga manunood para makita kung papaano niya talunin si Hanju sa harapan lahat ay siguradong kakalat ang balita. Kung magagawa niyang durugin si Hanju sa harapan nilang lahat ay mapupunta sa kanya ang titulo ng pinakadakila sa buong mundo nang walang kokontra dito at iyon ang kanyang magiging pinakaprapektong plano. Nahihiya na nagtatanong si Hanju dahil may ipinagtataka ito. Nais niyang malaman kung muling babalik ba si Ji Xian Shen para hanapin siya at magkaroon sila ng sparring kung magagawa ng manalo sa pagkakataong ito. Naririnig kita ni Ji Xian Shen at nagugulat na lamang at nagtataka kung ano ang ibig sabihin dito ni Hanju. Ju. Naiinis sa kayabangan na nararamdaman niya mula sa sinabi ni Hanju Ju at mukhang ipinapaalam ng lalaking ito sa kanyang harapan na mananalo ito kaagad. Nagsimula itong magalit at sigawan si Hanju Ju habang ipinapaalam na hindi raw siya matatalo at matalo lamang siya noon dahil mas mababa ang kanyang cultivation kung ikukumpara sa kanya. Ngayon na nagagawa niya na makabalik pagkatapos ng kanyang breakthrough ay ipinapangako nito na siguradong matatalo niya ito ngayon. Itinuturo pa niya si Han Ju at pinagsasabihan nito na gamitin na lamang ang skill na ginamit nito para patay ng Fend Emperor dahil sisiguraduhin niya nakaharang ito. Hindi makapaniwala si Han Ju sa sinasabi ng lalaking ito at tinatanong siya ni Ji Xian Shen na gamitin ang kanyang pinakamalakas na skill mula sa simula. Hindi na lamang maintindihan sa kung bakit ginugusto ng lalaking ito na mamatay kaagad. Pabalang na nagsasalita si Han Ju at sinasabi na hindi na ito kinakailangan dahil napakaraming taon pa ang kinakailangan itong maranasan kaya naman bakit hindi niya iyon anjoyen sa halip na hanapin ang kanyang sariling kamatayan sa kanya. Lumalapit si Ji Xian Shen sa kanyang mukha at tinatanong kung ano ang ibig sabihin niya dito at kung natatakot ba ito ng matalo sa kanya. Ipinapaliwanag sa kanya ni Ji Xian Shen na kailangan niya siyang labanan ngayon kahit anuman ang mangyari at kung magtatangka ito na iwasan ang kanyang kaamon ay mananatili siya doon at iinisin sa araw-araw. Dahil dito ay napapasuko na lamang si Han Ju at pinapaghintay ang lalaking ito habang sinasabihan na niya ito. Bago sila maglaban ay sinasabihan siya ni Han Ju na kailangan muna nilang maghanap ng bakanteng espasyo para sa kanila ang magiging duelo. Nagtutungo sila sa isang bakanteng lugar at agad na ipinapakilala ni Ji Xian Shen ng kanyang bagong teknik ay ang tinatawag na Great Thundering Motionless Wise Monarchs Pagoda na isa sa nawawalang secret teknik ng Buddhist sect ng Upper World. Ipinapaliwanag ni Ji Xianxian na kaya ng teknik nito na dumpensa at maglunsad ng kontra-atake. Basta hindi nababasag ang barrier sa kanyang paligid ay babalik lamang ang lahat ng pag-atake na tatanggap niya sa kalaban. Idinedeklara ni Ji Xianxian na kung magagawa ni Han Ju na basagin ang kanyang barrier ay hinding-hindi na niya ito guguluhin pa kahit kailan. Nakatayo lamang si Hanju doon na pinapakinggan ng paliwanag ng lalaking ito ngunit wala siyang pakialam. Sinasabi niya na siya naman ang nagsabi tungkol sa hindi niya paggugulo sa kanya kaya dapat niya itong panindigan. Nagsimulang ihanda ni Ji Xian Shen ang kanyang atake at ipinapaalam kay Hanju na walang sinuman sa Heavenly Immortal Manor ang nagagawang basagin ito kaya naman tinatanong niya si Hanju kung nakakasiguro siya na kaya niyang basagin ito. Itinataga ni Ji Xianxian ang kanyang teknik at binabalot siya ng umaapaw na puting enerhiya sa kanyang paligid na pinuprotektahan siya. Si Han Jiu, na nakikita ito ay tinatangay na lamang mula sa buksan ng hangin ngunit alam niya kaagad sa kanyang sarili na hindi magagawa ng barrier na ito ni Ji Xianxian na matagalan ng kanyang teknik na World Piercing Sword Finger. Habang inilalabas ngayon ang kanyang cute ng daliri ay patuloy pa rin ang umaapaw ang kapangyarihan ni Ji Xian Shen habang si Han Zhu ay nasa gilid lamang na iniisip kung gaano karaming kapangyarihan dapat ang gamitin niya para basagin lamang ang barrier ngunit hindi ang patayin si Ji Xian Shen sa isang iglap. Unang ginagamit ni Han Zhu ang 30% ng kanyang kapangyarihan. Si Ji Xian Shen na nararanasan ito ay naiintindihan na mukhang ito ang sword energy na pumatay sa Fen Emperor. Namamangha na lamang si Ji Xian Shen sa kanyang ipinapakita dahil sa sword daw nito kung saan nakakaya ni Han Ju na gamitin ang kanyang sariling daliri bilang isang espada. Habang nakikita na tuwang-tuwa pa si Ji Xian Shen na kinakaharap ito ay alam ni Han Ju na hindi sapat ang 30% ang kanyang kapangyarihan para dito. Mula sa kanyang nakikita ay kinakailangan niya na magdagdag pa ng kapangyarihan dito at nagpapas siya, siya na gamitin ang 50% ng kanyang kapangyarihan. Sa pagdadagdag ni Hanju ng kanyang kapangyarihan ay nagsisimulang mabitak ang barrier ni Ji Xian Shen. Napapansin niyo ito at naalerto kaya naman nagtataka ito na baka hindi makayanan ng kanyang Thunder Pagoda ang ginagawang paghatakin ni Hanju. Ang mas ikinababahala pa niya ay nang makita niya si Hanju na nakatayo lamang doon at ang spiritual energy nito ay patuloy na tumataas. Alam niya na kung hindi niya magagawa ang harangan ng ginagawang pag-atake ni Hanju ay mamamatay siya. Nagsimulang isipin ni Ji Xian Shen na siya ang pinakamalakas na henyo mula sa Heavenly Immortal Manor kaya naman imposible at walang paraan na hindi niya magagawa depensahan ang kanyang sarili mula sa isang board technique na pinatay ang Find Emperor. Nakikita ni Han Ju na mukhang hindi pa umaatres ang lalaking ito kaya naman napapaisip siya kung sapat na ba ang magiging puwersa nito kung magdadagdag pa siya ng kaunti pang spiritual energy. Para dagdagan ng puwersa nito ay ginagamit ni Hanju ang 80% ng kanyang kapangyarihan kung saan nagsisimulang lumubog ang paa ni Ji Xianxian sa lupa na sanhi ng pagbibitak nito. Hinahamon niya si Hanju na ibigay niya ang lahat ng kanyang kapangyarihan sa kanya. Nagsimulang magsalita pa si Ji Xianxian at sinasabi na kung hindi niya magagawang basagin ang kanyang depensa ay wala na siyang pag-asa na talunin pa siya. Hinihimok niya si Han Ju na gamitin ang lahat ng kapangyarihan sa kanya at sa araw na ito ay gusto niyang makita kung gaano talaga kapangyarihan ng ultimate technique na isang henyo sa sword dao. Sumisigaw si Ji Xian Shen na idinedeklara ito at ginagamit ang kanyang buong lakas para harangan ang paghatakin ngunit nagugulat na lamang siya sa kanyang nakikita sa harapan. Paglingon niya kay Han Ju, ay nakikita niyo ito na nagsay seryoso at ginagamit ang kanyang buong kapangyarihan. Na nagpapakita ang pula nitong mata habang ginagamit ang kanyang daliri para itutok sa kanya ang lahat ng kanyang kapangyarihan na tinitiyak ang kanyang tuluyang pagkawasak at dito ay ginagamit na ni Hanju ang siyam na putsyam na porsyento ng kanyang kapangyarihan hanggang sa lumalapit si Ji Xian Shen sa kanya at hinahawakan ang kanyang jintang daliri na pinapaghintay mo na siya. Hinihinto niya ang ginagawang pag-atake ni Han Ju na ipinagtataka na lamang niya tinatanong niya si Ji Xian Shen kung ano ang nangyayari. Habang kaharap si Han Ju ay ipinapaalam na lamang ng lalaking ito na may naaalala itong nakalimutan niyang gawin dahil hindi niya isinara ang kalan habang nagpapakulo ng kanyang sabaw kaya naman kinakailangan ito ng bumalik muna at asikasuhin ito. Si Hanju nang naririnig ito ay tinatanggap na lamang ang rason at pinagsasabihan si Ji Xian Shen na dapat na itong magtungo kaagad doon dahil masyadong delikado na hindi niya isinasara ang kalan. Tinatanong niya si Ji Xian Shen kung anong klase ng sabaw ang pinapakuluan ito na sumasagot naman at sinasabi na nagluluto ito ng sinigang na dragon. Nagpapalam si Ji Shen at bibisitahin daw si Hanju sa hinaharap kung may libre itong oras kaya naman aalis na muna ito dahil ayaw niyang istorbohin si Hanju sa kanyang cultivation. Kamakaway na lamang si Hanju habang kamakari pa si Ji Shen ng takbo doon at sinasabi sa kanya na kung may pagkakataon man sila ay patitikman niya si Hanju ng kanyang pinakamasarap na putahe na sabaw. Si Hanju na nakikita kung paano umaatras ang lalaking ito ay namamangha na lamang sa kanya at alam nito kung kailan siya dapat umatras nasisiguro niya na malayo ang mararating ng lalaking ito at makakagawa ng napakaraming bagay